So good morning everyone. So our topic for today is all about the uh, intersection. So ito yung paghanap ng isang angle ng isang pair curve. So the question is to find the angle of the intersection between the following pair of curve. So ibig sabihin lang po kukunin daw natin yung intersection nila. So yung angle ng intersection pala yung angle ng intersection sa pagitan ng dalawang curve na to. So ito yung ibig sabihin nyo. Kukunin mo daw yung interse uh, angle of intersection of the two pair curves. So paano natin makukuha yung intersection nito? So uh, pagkuha ng intersection is meron tayong formula na inverse of tan theta equal to m1 minus m2 all over 1 plus m1 times m2. So ang tanong paano natin makukuha ang mga M, m1 na yan at m2 na yan? So paano natin makukuha ang mga value nito? So, una sa lahat, kung i-analyze mo yung tanong, angle of intersection. So, ito kasi, pag sinabing uh, tan, theta, ibig sabihin angle na yan. Pero, kailangan mo muna duman sa point of intersection bago mo makuha yung angle of intersection. So, paano natin makuha? Ang gawin lang natin is, equate lang natin ito as a 1. So, yun sa first equation natin. Sa so, second equation natin, gawin natin y2. So, yung y1 natin para kunin muna natin yung point of inflection. Point of inflection. Point of intersection pala. Point of intersection. Intersection. So, paano natin makukuha yung point of intersection? So, una, kailangan, ang y1 natin is equate natin to y2. So, y1 equal to y2 para makuha natin yung point of inflection, yung point of intersection. So, ang gagawin natin yung y1 equal natin kay y2 sa so, uh, second equation natin. So, x cube, kukunin lang natin yung value ng y1, x cube plus x minus 8. Sabi niya dito, equal mo kay y2. Ano ba yung value ng y2? Which is yung x. So, equal natin kay x. So, yan. Paano yan? So, ang gagawin natin, yung x dito sa labas, itatranspose natin sa loob. Kaya magiging x cube plus 8 minus 8. Pag transpose mo ito, magiging what? Magiging negative. Negative x is equal to 0 para makancel yung positive x to negative x. Equivalent of what? Equivalent of 0. So, ano yung natira? Ang matira lang dito is yung x cube to negative 8 is equal to 0. So, ito, transpose mo na ito. Pag transpose mo na ito, magiging what? x is equal to positive 8 na. Di ba? positive 8. So, ang gawin mo, naka-cube yan, di ba? Naka-cube. So, ang gawin mo, i-cube root mo. I-cube root mo yan para matanggal yung ano natin dito, i-gawin natin quantity cube. Dito, i-cube root mo. Para matanggal yung ano natin, school, uh, cube natin. So, ang matira yung x, ang value ng x, uh, ang cube root ng ano pala is, ano ito? Ang cube root ng 8 is to. Kasi 2 to the power of 3 is equivalent of 8. So, nakuha natin yung uh, point of intersection natin sa x. So, paano naman yung sa y? So, madali lang yung sa y. Kasi yung 2, ita, isa substitute mo dito sa y. Para makuha mo yung y. So, paano yun? Yung kunin na lang, isulat muna natin yung equation natin sa 2. 1, y1 is x cube plus x minus 8. When x daw is 2. So, y1, ang um, kung 2 yung x, 3 plus 2 minus 8. So, ano yan? i simplify pa na. Ang lalabas dyan is 2. So, ibig sabihin, ang point of intersection natin is 2 kama 2. So, yan. Yan po yung point of intersection natin. So, ano ang gagawin natin is kay ang ibig sabihin ng M1, nat kung natatandaan niyo sa previous topic natin, ang M1 po is yan po yung slope. So, ibig sabihin lang po, kay, uh, kailangan makuha mo yung M1 kasi require sa formula. Ang M1 is slope. So alam na natin kung paano kinukuha yung slope kasi nagtitik tayo ng first derivative. Then sinasubstitute natin yung point of intersection which is yung x. Then makukuha mo yung slope. So y1, tapin natin yung y1 equivalent of x cube plus x minus 8. So, the y prime, kasi kailangan yung slope, di ba? Ang alam natin, pag na ng slope, first derivative. So, 3x x called the derivative of x is 1, the derivative of constant is 0. So, ang point of inflection is 2, 2, which is x, y. Di ba? So, paano yan? Sinasubstitute natin yung 2. Kagaya nung sa pagkua ng slope. Plus derivative, substitute the value of x. So, y prime is equal to what? 3 times 2 is equal plus 1. So, simplify nyo na. Yung magkukunin ng slope is what? Doubling equal natin, 13. 13 po yung slope natin, which is M1 is equal to 13. So, yan po yung slope. So, nakuha na natin. So, paano naman yung M2? Kailangan natin yung M2 sa formula. So, para makuha yung M2, ang gawin mo, kunin mo yung Y, yung, first equ yung second equation. Kasi, ginamit mo ito, yung second equation, ginamit mo na ito. So, dahil ginamit mo ito, ito naman ang gamitin mo para sa M2. Kasi parang m1 yung first equation, m2 yung second equation. So, paano natin ako yung m2? y equal to x daw. <laughs> parang ang m2 kasi is yung second slope mo. Parang ganun. First slope mo yung 13. Second slope mo, ano yung ginagawa natin sa first uh, slope? Nagdederive po tayo. So, i-derive natin yung x. Ang derivative ng y is y prime. The derivative of x is 1. So, wala na tayong slope. Ito na po yung m2 natin. Kasi, di mo masasubstitute yung point of intersection mo na to kasi wala ka naman x dito. So, ang m, 2 is equivalent of 1. So, gamit, nung, gamit yung formula na pag ng angle of intersection is, is substitute na natin ito. So, una, uh, tan theta is equivalent of what? Equivalent of m1. Ano ba yung m1 natin? Sir, tap din, sir minus natin sa m2 ano ba yung m2 yung 1 then all over 1 plus what m1 ano yung m1 mo yung 13 so multiply kay m2 ano yung m2 mo yung 1 so simplify po natin so inverse of tan ito ilalabas natin ganyan ah uh, ganyan inverse of tan so inverse of tan para ko natin yung theta inverse of tan is 13 minus 1 all over 1 plus 13 Times 1 is equivalent of what? Ikalkin nyo. Kumapuka nyo is 40.601. So, ito na po yung tinatawag nilang angle of intersection. Yan po yung angle of intersection. Angle of intersection. Yan, angle of intersection between pair curve pair of curve. Ibig sabihin, ito yung angle of intersection sa pagitan ng dalawang curve na to. So, ganito yung Ganyan yung ginagawa. Ganyan po ang pag-solve o pagkuha ng angle of intersection.